Hello mga Nyams! Kumusta? Ngayon lang tayo ulit makakapag-vlog. It's been a while kasi medyo busy tayo ngayon. Dumadami yung mga pasyente natin eh. So, let's hope and pray na matapos na itong crisis na dinaranas natin. So anyways, today magluluto tayo ng isang Kapampangan favorite, popular Kapampangan dish, which is sisig. Sisig. Very popular ito kasi sa lahat ng kanto sa lugar namin, maraming nagtitinda nito sa daan. Pagdating na 6 PM ng gabi, nagutom ka, pwede ka na pumunta doon, bumili ka na ng sisig mo. Ang dish na ito talagang nakalakhan namin doon sa amin, sa Dau, sa Pampanga kasi very accessible. Marami kang pwedeng pagbilhan, maraming nagtitinda dyan sa daan, yung mga mga ihaw-ihaw, kasama na dyan yung sisig. O ngayon, magluluto tayo ng sisig. O nananuta pa, magluto tayo na. Tara! Kaya kumakain niya expert na. Disclaimer, kaya kumakain niya expert pero mga nininday gagawa ninigang Pampanga. Okay? Tara! Luto tayo na! Ito yung list of ingredients natin. Kailangan natin ng sili, pampaanghang. Kailangan din natin ng lemon, pampaasim. Sunod, kailangan din natin ng sibuyas. Yung sibuyas nga pala na to is Spanish onion. So, na-try ko to. Masarap siya, matamis. So, gusto ko siyang gamitin ngayon. Perfect siya sa sisig. Pero, pwede kayong gumamit ng ibang klaseng onion. Kailangan din natin ng liquid seasoning. Next, kailangan natin ng atay. At syempre, hindi mawawala ang pig ears o tenga ng baboy. Tara, umpisahan na natin! Yung pinakamasakit din eh. Yung sisig, yung tamang lick, hindi pa nangaya. Woo! Sibuyas pa more. Pangaga, kalati na pa mo yung pagnanta mo? Niya ka cute. Kita mo muna pa rin mga neta na pangasal ko. Galo mo. Yung sabihan. Hindi mo yung magpagaga ka kung bukod kaya ko. Ay. Wala pa nga yung bentong something para pag manili kaya ka mga pagaga. Dapat mga facial ka na pang face mask. Hindi ka maka-beauty kang hospital lang. So, tutusukin natin to. Tutuhugin natin. Para madaling ibaliktad pag iihawin natin siya. Nabili ko, may kasama na siyang chicken heart. Kala ko, atay lang to. So, dahil may puso siya, kasama na natin din sa sisig. Pwede naman. Para hindi sayang. Yan, so tapos na tayo maghiwa ng ingredients natin na gagamitin mamaya. Mabilis lang yan sa camera pero dugot pawis lang. Kasi yung paghiwa na sibuyas masakit sa mata, solid. Kaya nga saludo ako sa mga lahat ng kusinero dyan. Salute! So ang gagawin natin ngayon, i-prepare natin itong ihawan natin. Hindi tayo pwedeng mag-ihaw sa labas kasi nga, ano ngayon eh, Ramadan ngayon. So dito tayo sa loob mag-iihaw.
So ayan, ito yung ano natin, ihawan natin. Lalagyan lang natin ito ng tubig. Tapos switch on, painitin, pwede na tayo mag-ihaw. So ayan, no, nag-iba na yung kulay. Pwede na natin ihawin yung ating atay. So isasama ko na itong puso ng manok. So ayan, no, babantayan lang natin para hindi siya masunog. Pag feeling mo na luto na siya, babalik na rin na natin. Check muna natin. Ayan. Oop. Ayan. Ano pa siguro? 5 minutes. So gusto natin yung medyo luto siya. Tapos medyo may sunog-sunog. Yung konti lang pero hindi masyadong sunog. Siyempre pag nagluluto ka, hindi naman all the time doon ka sa kusina. So, habang hinihintay natin siyang maluto, dito muna tayo, relax muna. Okay? So, mukhang ready na to. Dikit. Oh. I-chop din natin ito habang hinihintay natin maluto yung ating pork. Chommer na rin natin itong kaya wag na natin itong isama, kainin na lang natin. Ayan, let's eat. So ayan mga kanyams, na pag-decide ko na kainin na lang ito kasi masarap. Ayan, tsaka marami na rin yung ano, marami na rin yung atay doon, so pwede na natin ito kainin. Yan, so i-check natin muna, mukhang okay na to. Iihawin din natin to. So ayan, na-drain ko na tong ano natin, yung pork natin. Iihawin na natin siya ngayon. So tostahin lang natin ng konti. A few moments later. Okay, so i-check na natin. Yan, kung putok-putok. So, yan yung gusto nating itsura, no? Yung medyo ganyan yung itsura na. Perfect yan, perfect. I-check natin ulit. Next batch. So ayan, no, habang hinintay natin maluto yung next batch, iwain na natin yung baboy. Okay? Yes, finally, tapos na tayo sa pag-iwa. Ito yung fun part dito, yung pag-mix ng mga ingredients. So tara, excited na ako. Alright, so haluin lang natin ito lahat. Sinama ko muna yung pork, tapos yung tag dito yung sibuyas. Lalagyan na natin lahat. Sama-sama lang natin. Titimplahan natin siya. Depende sa panlasa. Ito yung lemon na kanina. Sinigang natin. Hindi ko muna ilalagay lahat. So, haluin na natin yan. Lagyan pala natin asin. So, yung asin natin, nalagay lang natin. Asin pala natin ganito. Lagyan din natin ng monosodium glutamate. Betchin for short. Haluin na natin. Mimix lang natin sa pagod na. Hindi ko kailangan natin dito. Okay, matay. Gusto yung mas maraming laman, dagdagan ko pa ng laman.
Pwede rin itong lagyan ng pisngi ng baboy, liempot, at taruma. Yung iba nilalagyan nila ng mayonnaise. Tsaka itlog, pero hindi namin yung ginagawa. Plain and simple, but delicious. Tapos nahalo na natin, titikman natin. Sarap. Lalagyan natin siyang ganito. Mas pampalasa. Ang kagandaan sa lutong Kapampangan, nasa sa'yo kung paano mo siya, titimplahan mo siya. Nasa preference mo yung lasa ng niluluto. Ayan po, ready na. So ito, pag bibilin mo sa kanto, iinit nila yung sizzling plate. Tapos lalagyan nila ng margarine. Tapos ilalagay nila yung sisig. Tapos yung nilulutuin ng konti. Gagayahin natin yun. Pero instead of na margarine, butter yung gagamitin natin. Okay? Mainit na ata yung ating kalang. Lalagay lang natin yung butter. Nagyuta na yan? Palito lang ba? Yan. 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 Pwede na yan. So, haluin lang pa ganyan konti. Konti lang. Mahalo lang yung butter. Yan. So, okay na to. Ciao. So ayan mga nyams, ganyan lang kasimple. If you enjoyed watching this video, just click that subscription button and like and share para malaman ng iba. Bye-bye!